Nung kami mga bata pa, kaming magkakapatid, taon-taon, tinadala -taon, kami ng ama namin sa kanilang probinsya, sa Pilar, sa Bataan. And every year, nakikita ng dalawang mata ko, yung pamimigay ng ama ko ng, ng pikas, ng asukal, ng pagkain, dun sa mga pulubi, dun sa kanyang probinsya. Taon-taon yan. At kaming mga bata, kaming mga anak niya, at kaming mga magpipinsan. Aba, itong eh, tungkuli namin yun. Magtakal kami ng bigas, ng asukal, ng sardinas, magsusupot-supot kami. Dahil kinabukasan, yung mga pulubit mahihirap. Sa buong probinsya, ha? Pupunta na, pipila na. Doon sa aming bahay sa probinsya. At ang aking ama naman, eh, taon-taon, ginagawa -taon yun. So, yun ang kinalakihan namin. Siyempre, nung mga bata kami, ako na, iisip ko nun, hmm, bakit ba kami sayang sa ang oras namin dito? Bakit ba hindi pa kami pwedeng lumangoy sa ilog o magtakpuhan sa sa ano, doon sa giniikan, umamitas kami ng siniguelas. Hindi pwede. Kasi, kailangan kaming maglingkod sa mga may sa ganong paraan. Looking back, yung kaya ang tumimo sa aking kaisipan, yung kayang pangaral na yon ng aming butihing ama, at yung mga nakikita ko, nakikita ng dalawang mata kong kabutihan na kanyang ginagawa sa kapwa niya. Yung kaya kung bakit ako ngayon ay isang adik din <laughs> sa pagkakawanggawa. gawa. Paano ba nagsimula yan sa akin? Siguro noong pa, noong kabataan ko. Pero alam nyo, nung dumating yung taong 1984, no? Meron akong nakilalang isang tribo ng mangyan, eh. Sa Oriental Mindoro. Naku, nando sila sa katuktukan ng katuktukan ng bundok. Listeners ko sila noon sa radio show ko noon. At sa pamagitan ng isang emissary, humiling sila ng tulong ko ang hiningi nila, alam nyo ba kung ano? Teacher. Meron sila dong eskwelahan. Pero wala daw teacher. At ang mga bata, hindi makapag-aral. So bilang ina din, syempre tinamaan ako noon. Ano, ano yun? Ngayon lang ako nakadinig doon. Ano? May, may eskwelahan, walang teacher. Pinuntahan ko sila. At, Talagang tumama sa puso ko ang buhay nila doon sa bundok. Meron pang isang pangyayari sa buhay ko na nakapagdagdag ng kalaliman sa aking paglilingkod bayan. At yung po ay walang iba kung hindi. Yung aking massive heart attack noong taong 1997. Muntik na akong mamatay talaga. <laughs> Awan ng Diyos, narito pa rin ako. At ang nagbuka sa isip ko noong mga panahong yun, ay ganito. Mabuti na lang ako ay may kakayanan para ipagpagamot ang sarili ko. Mabuti na lang at meron akong perang pambili ng dugo na naisalin sa akin agad-agad nung ako ay nangailangan. Mabuti na lang. Ang babait lahat sa akin. Pati ang GMA7 tumulong sa akin ng malaki. At ang umiiral sa kaisipan ko Paano kaya yung mga taong walang igagasta? Paano kaya yung mga taong walang sumusuporta? Nung mga panahong yon talagang sabi nga nila eh, I came face to face with my mortality. Talagang pagka panahon mo na eh, <laughs> talagang aabuting ka na. Pero hindi ko inabot eh. Hanggang ngayon narito pa ako. At sabi nga nila, siguro meron pa akong misyon sa buhay. At yan na buo ang aking resolve, ang aking paninindigan na makatulong sa kapwa. No? Yan dalawang mabibigat na karanasan sa aking buhay. At totoo naman, eh... Ngayon, iba ang pakiramdam ko pag ako'y nakakatulong na maibsan ang problema ng kapwa ko. Napakasarap tumulong, lalong-lalo na kung mahigpit ang pangangailangan ng kapwa. No? Nakakagaan taman talaga ng pakiramdam. No? Yung makapagpangiti ng taong nagigipit, lalong-lalo na kung bata, naku, ibang-iba talaga yung sarap sa loob na imbis na yung mga luhang umaagos, ngingiti sa'yo, magkakaroon ng pag-asa, dadalhin sa'yo mga batang bingot, mga ang mga itsura, eh talaga namang kaawa-awa. Pagkatapos, si eh, pagkaraan ng ilang buwan, babalik sa'yo, masaya na, maganda na, buong buo na ang loob. Ako, napakasarap noon. Dati, I was a simple broadcast journalist, no? But, I'm not simple anymore. <laughs> Now, ang dami-dami dami ko ng dami-dami dami ko ng inaasikaso. No? Ang dami-dami dami ng mahalaga sa akin. Dati, mahalaga lang sa akin trabaho ko. Ngayon, hindi na. Mahalaga sa akin eh. Yung ang trabaho ko ay makapagpagaan ng buhay sa kapwa ko. No? Sapagkat ako'y naniniwala eh. It is not enough that you work hard. No? It is not enough that you are an honest person. Ako ay naniniwala na kailangan ang tao tumutulong sa kapwa niya para buong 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 buo. Ha? Buong buo ka kasisiyahan ng Panginoon. <laughs> Kasi isipin nyo na lang ha, mga kababayan ko. Kung lahat tayo, eh merong ganyang paninindigan, tutulong tayo sa kapwa. Abahin ko na ibig sabihin kailangan mayamang ka ha. Ako naniniwala din na hindi mo kailangan maging mayaman para makatulong ka sa kapwa. Pagkat maraming maliliit na pamamaraan no, para ikaw ay makatulong sa kapwa. Ngayon, kung lahat tayo ay tutulong, ha? kahit sa maliit na paraan o maliit na halaga, aba, oh, hindi ba gagaang talaga ang lahat ng problema? Hindi ba ka namang magiging mas masarap mabuhay sa mundong ito. Kaya lahat ng aking gawaing pang kawang gawa, inihahandog ko, iniaalay ko, bilang pasasalamat sa aking ama, si Ginoong Arsenio Tianco Sr. na siyang nagmulat sa aking mga mata na ang pinakamasarap sa mundong ito ayaw makatulong ka sa kapwa. Pasasalamat ko sa kanya, sa aking ama, na patuloy, patuloy na nagiging isang malaking inspirasyon sa akin, sa aking buhay.